pinadala sa atin ni Ate Maika. Grabe. Kinikilig ako. Hi everyone! Welcome back to another vlog. And today guys is not a day off. So kakagaling ko lang ng duty. But I need to film this video kasi guys, if you've seen my videos, ayan, gumawa po ako ng first impression ng BF Glam. And then meron na rin po akong update after 3 weeks. And sa mga susunod po na araw is i-film ko na yung update ko ng after 4 weeks or 6 weeks. Yeah. So, ngayon guys, mag-open lang tayo, mag-unboxing lang kasi may pinadala po sa akin ang one of the owners of the BF Glam. And ang tagalan nito pinadala guys, pinadala pa niya last week. Kaso hindi ko siya nakukuha kasi sa Victory Liner siya i-pick up. And pumunta ako doon ng gabi, close na pala sila. So, yung guard hindi siya nagre-release ng mga parcels. And then yesterday, pinakuha ko sa kasama ko sa work. Pero hindi rin nila nakuha. And then ngayon, pinakuha ko na naman sa kasama ko sa work kasi dumaan sila doon. And finally, nakuha na po niya. Ito po yung pinadala sa atin ni Ate Maika. Grabe. Kinikilig ako. Kasi guys, the products, Maxi! Ayan, yung mga products po nila, sobrang nagustuhan ko. I mean, the revitalizing kit. Yun pa lang naman yung na-try ko. Maganda yung sabon, kasi meron siyang sabon, toner, revitalizing cream, at saka sunblock cream for the morning. Ayan. So, yun yung ginagamit ko. Yun yung parang pa-glossy skin, pa-Koreana skin. Ayan. So, ngayon, na-excite ako kasi malaki-laki guys itong pinadala sa akin. Tataka tuloy ako. Ano ba itong pinadala sa akin? But anyway, buksan na natin nang malaman na po natin. Uy! Nakikita ko pink. Parang alam ko na to kasi ito yung mga pinupost ni Carla. Na-excite tuloy ako. Itong Maxi Boy na to, daan ng daan. Papansin, hindi ka kaya nasasali sa video. Daan ka ng daan. So more on sabon. Kasi, medyo, uy, ang bango. Ito yung gusto ko sa product nila. Mababango yung mga product nila, guys. So, meron po tayo dito, revitalizing kit. Ayan. So, if ever na maubos ko yung revitalizing kit ko na pangalawa, it will be my third one. And then, meron siyang kasama na, wait lang. Alright. May kasama na siyang, baliktad. Ba't di ba na naman yung packaging ng toner? Parang mas, na siya, mas short na yung cup niya. Ito, yung cover. Kasi, yung last na nagamit ko is mas mataas tong cover nito. So, yan. Pero, same pa din. Tsaka, nagtataka ako kasi yung sabon na nila ngayon, compared to the first one na ginamit ko, parang mas maputi ito. Parang orange na maputi. Ganyan. So, meron po siyang combination ng Gluta, Kojic. Actually, yung sabon nila, ang napapansin ko naman doon, anyway, sabihin ko na lang sa review. Yan, panoorin nyo po yung review na susunod kasi i-update ko na naman kayo guys kung anong update sa skin ko. Actually, ngayon, wala po akong makeup. Pulbo. Pulbo at sunblock lang ngayon. And then, meron siyang binigay na, bleaching lotion. Naku po. Magpapaputi po tayo. A hand and body lotion that lightens. Pangtan. That lightens dark spots, discoloration, sunspots. From hand, shoulder, upper chest, and back. Ayan. So, mahilig din naman ako sa lotion. Kasi yung mga lotion na gamit ko kasi ngayon, hindi sila whitening. So, sana may SPF ito. Ano siyang SPF? Bleaching lotion, sabi niya. 2 bleaching lotion. Wala siyang SPF. Okay. Avoid sun exposure. So, hindi siya yung pang SPF na lotion. Basta extra strength lang with extra strength na bleaching lotion. Ayan. So, meron po siya na 100 ml. Last but not the least, kaya pala medyo mabigat yung box. Kasi binigyan po ako ng napakadami naman nito, besh. Body soap. Ayan, meron po tayong 1, 2, ewan ko na lang kung ilang buwan ko po ito nagagamitin. So, hindi na naman ako gagamit ng body wash ko. Kasi, yun yung sinasabi ko lagi. Kapag gabi, gumagamit na lang ako ng body wash para mas mabilis yung pagligo ko. Yung nilalagay ko na lang sa sponge or sa
loofah. And then, ganun na lang. So, eto, magsasabon na naman po tayo para maubos. Yan. Yung kanilang Coco Berry. Ayan. Coco Berry na body soap. Meron po siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So hindi siya pare-parehas yung sizes. Parang ano to? Parang scrap soap. Parang ganun ba? Or talagang ganito? Tapos, walang nakalagay kung ilang grams to. Pero, pare-parehas sila na isang bloke. Isang ganito lang. Hindi kasi, eto naman, almost the same yung pagkakakat ng sizes. Eto, hindi. So, I don't know how they package their product. Pero ito, meron siyang coconut oil sodium. So nakakaano to. Kung meron siyang coconut oil, ibig sabihin, nakaka-moisturize siya. And then, kasi nga coco berry, ano ba yan? Hindi nagbasa. Calamansi extract, collagen, glutathione, alpha-arbutin, niacinamides, talaga. Alam niyo yung niacinamides, guys. Meron akong face mask, sheet mask na galing sa Innisfree ata yon or Etude na mayroon ding niacinamide. And then, strawberry extract, apple fruit extract, flower extract, fragrance, intense moisture calming lotion. Okay. Buksan ko lang. Parang mabango siya eh. Parang sumisingaw na siya. So, ito na rin yung parang first impression ko sa amoy. Pero, for sure, gagawin ko tayong review guys kung nakakaputi ba. Kasi ang ano niya dito is nakakaputi. Wala siyang actually claims. Ang dito kasi sa ingredients niya, so, kung may mga ganitong ingredients, kumbaga may glutathione, may calamansi extract, so, for sure, ang purpose nito is to lighten the skin. Ang nakalagay lang kasi dito, be renewed, be confident, body soap, coco berry body soap, ganun lang. So, sana maglagay din sila ng claims nila, like, for example, nakaka-whiten siya, ganun, or, nagbangdo. Ang bango niya, para siyang bubble gum. Wow. Ang bango niya. Gusto ko nang tumira sa loob ng banyo. Nagbanglo. Ito, yung parang jelly bean ng mga bata. Ang bango. The best. So, pagsasabayin ko to, tong body soap, tsaka yung kanilang bleaching lotion. Ewan ko na lang, hindi pa ako pumuti ng bonggang. Yung bleaching lotion, wait lang. Wow, tumaas bigla yung standard ko sa pangamoy dahil sa coco berry. Wait lang mabango din siya. Para siyang amoy candy din. Wait lang, ano bang amoy nito? Amoy candy eh. Hindi ko ma-pinpoint kung anong candy. Pero yung coco berry nila is amoy jelly bean. Jelly bean ba? Succulent. Jelly bean na yung nabibili sa mga candy store. Ito din. Pupunta ata akong candy store para malaman ko yung amoy nito. Pero ang bango niya. Mabango rin siya. So, pagsasabayin ko to na gagamitin. Nako naman. Guys, nakikita nyo ba to? Kasi meron pa akong konti na uneven na skin tone. Kasi, may ginamit akong sabon. Pero, medyo na-even out naman niya. Pero, until now, nung nire-review ko yung mga vlog ko, meron pa ding hindi na i-even out. Kasi kapag naka-t-shirt ako, tapos mahilig kasi akong outdoor. So, ayan. Kailangan nating i-even out yan. So, yan ang ano natin, mission natin para sa sabon ito. Ewan ko na lang, hindi ako pumuti. Sa dami po nito, ano? Ayan. So, abangan nyo guys yung review ko po dito. Probably, kung hindi ko siya mauubos in 1 month, basta gamitin ko na lang siya after a month. So, sisimulan ko na po ang paggamit. Mamayang gabi, excited tuloy akong maligo. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching. And thank you so much po sa BF Glam. Grabe, natutuwa ako. Saya-saya ko. Ang dami. Tapos ang bango pa. Hindi po ako paid para gawin yung mga review. Pero alam nyo naman ako guys. Paid or not, basta gusto ko yung product, sinasabi ko kung ano yung experience ko. Yung mga hindi ko kasi ginagawa ng review is parang mas maraming percentage na ayaw ko yung product.
So, ayoko naman na parang masira sila online or whatsoever kasi hindi nag-work sa akin. Kasi nga sabi ko guys, hindi tayo pare-pareho ng skin type. So, kung hindi ka hiyang kasi talaga sa skincare, hindi talaga mag-work yun sa'yo. So, ayoko naman na gawan ng review na puro negative yung gagawin ko. So, it's better na lang na hindi na lang ako gagawa ng review. Pero, kapag ginawan ko ng review and mas madami pa din yung good sides, sasabihin ko pa rin naman yung negative sides na experience ko. But with this product, I'm so excited na gamitin po sila kasi napakabango. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga bababango na pang bathroom, ganyan. So, thank you so much po. And, yeah, thank you so much guys for sharing my videos and for watching my videos. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa akin channel, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And of course, i-follow mo na rin ako sa aking Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And also, I have an ongoing giveaway of yoga mat on my here on my channel. And meron din po kaming iPad mini giveaway sa Instagram. So, check those links na lang. I will put the links in the description box down below. Kung ano pa yung mga giveaway kasi baka, magkaroon din kayo ng chance to win those yoga mats and iPad mini. Yun. So, thanks so much guys for watching again and I'll see you guys on my next one. Bye!